Hindi natin maitatanggi na malaki ang binago ng internet sa pamumuhay natin mga kasangkay. Maliban sa social media ay ibang-iba na din ngayon ang paraan ng pagkonsumo natin ng mga entertainment content na dating pinaghaharian ng traditional media gaya ng TV. Sa bahay nga namin ay hindi na kami nanonood ng mga regular TV program. Ginagamit na lang namin ng TV para manood ng mga online content gaya na lang dito sa YouTube. Pero kung gusto nyong mag-stream ng mga pelikula o TV series ay siguradong isa ang Netflix sa ginagamit nyo. Sino ba naman ang hindi nakakakilala sa Netflix mga kasangkay? Ang streaming giant na nagpasikat sa pagbi-binge watch ng mga TV shows at pelikula. Pero ano nga ba ang kwento sa likod ng tagumpay nito? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang simula ng Netflix at kung paano nito binago ang entertainment industry. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Magsisimula ang kwento ng Netflix noon pang 90s mga kasangkay nang maisipan ni Reed Hastings at Mark Randolph na magsimula ng isang mail order videocassette business. Ito yung panahon na VHS pa ang uso at naisip ng dalawa na magastos ang pagmi-mail ng mga VHS tape sa mga customer. Pero sa kabutihang palad ay naimbento na din ng mga panahon na to yung DVD na mas madaling email kaysa sa mga VHS tape. Bagamat kokonti pa lang ang may DVD player noong araw sa Amerika ay sumugal ang dalawa at umasang ito ang magiging sikat na format pagdating ng araw. Para sa pangalan ng sisimulang kumpanya ay ilan ang mga pinagpilian nila gaya ng Take One, Now Showing at Netflix. Pero di kalaunan ay napili nila ang Netflix na mula sa salitang net o internet at flix na mula naman sa salitang flix o pelikula. At noon ngang 1998 nang i-launch ng dalawa ang website ng Netflix kung saan makakarenta ang kanilang mga customer ng mga DVD movies online. Isa sa mga sumikat na kwento nun, kaya daw sinimulan ni Reed Hastings ang Netflix ay dahil napatawan daw siya ng $40 na late fees nang minsang nakalimutan niya agad na isole ang nirenta niyang bala ng Apollo 13 sa Blockbuster. Maganda sana yung kwento ng $40 late fees pero umamin na din ang co-founder ng Netflix na si Mark Randolph na hindi daw ito totoo at naisip lang nila na maganda tong kwento para sa marketing. Lalo na at isa sa matinding kalaban nila sa DVD rental noon ay ang Blockbuster. Para sa mga hindi nakakaalam, yung Blockbuster yung pinakamalaking video rental shop dati sa Amerika. Parang yung Video City dito sa atin mga kasangkay na nagawan ko na din pala ng video dito sa channel at kung di nyo pa napapanood ay ilalagay ko yung link sa description sa baba. Pero gaya ng Video City ay hindi din nakasabay ang Blockbuster sa mabilis na pag-usad ng internet technology. Mula sa mahigit 9,000 stores dito sa buong mundo noong 2004 ay nag-iisang Blockbuster na lang ang operational pa ngayon. Pero alam nyo ba mga kasangkay na Blockbuster na sana ang may-ari ng Netflix ngayon? Noon kasing 2000 ay nangyari yung .com crash kung saan ay nagbagsakan ang mga internet-related companies gaya ng Netflix. Bagamat maganda naman ang ideya ng online DVD rental ng panahon na yon ay hindi pa din talaga kumikita ang kumpanya. At dahil nga dito ay nagdesisyon si Hastings at Randolph na ibenta na lang ang Netflix sa noon ay matagumpay na Blockbuster para sa halagang $50 million. Pero dahil nga sa nangyaring .com crash ay naniniwala ang CEO ng Blockbuster na di na magtatagal at babagsak na din ang Netflix at pinagtawanan lang ang offer nito sa kanila. Pero alam naman natin ang nangyari mga kasangkay. Ngayon ay isa na ang Netflix sa pinakamalaking kumpanya sa mundo samantalang na-bankrupt naman ang Blockbuster noon pang 2010. Sobrang laki siguro ng pagsisisi ng CEO na yon ng Blockbuster sa naging desisyon niya. Ano kayang iniisip niya tuwing nanonood siya ngayon ng mga pelikula o TV show sa Netflix? Nagsimula ang business model ng Netflix sa pagpaparenta ng mga DVD movies na napili ng kanilang mga customer sa kanilang website. Matapos ito ay ipapadala naman ng Netflix ang mga DVD sa pamamagitan ng mail.
Naging matagumpay naman ang ganitong sistema, pero isang business model pa ang susubukan ng Netflix noong 1999 na magiging importanteng sangkap sa magiging tagumpay ng kumpanya sa hinaharap, ang subscription model. Sa presyong $16 a month o 1,300 pesos sa pera natin ngayon ay mai-enjoy na ng mga customer ang unlimited rental na walang due date, late fees, at shipping fees sa kahit anong pelikula basta hindi lalagpas sa 4 na DVD ang hawak ng customer. Sa unang 5 taon ng Netflix ay hindi ito kumita, pero ganun pa man ay marami pa din ang naniniwala sa potensyal ng kumpanya na magtagumpay sa hinaharap. At mangyayari nga ito nang sumikat na ang DVD bilang format pagdating sa mga pelikula. Idagdag pa ang pagmura ng mga DVD player kaya dumami din ang mga nagrerenta ng mga DVD movies. At para mas makilala pa ay ibinuhos ng Netflix ang halos lahat ng kinikita nila sa marketing na di katagalan ay magbubunga naman dahil mas dadami pa ang kanilang subscriber. Noon ngang 2005 ay nakakapag-ship na ang kumpanya ng 1 milyong DVD kada araw. Unti-unti na din kumita ang Netflix na nagsimula noong 2003 na lumaki pa ng lumaki sa paglipas ng mga taon. Malaking tulong din sa tagumpay ng DVD rental service ng Netflix ang kanilang recommendation system na Cinematch na sinimulan pa nila noong 2000. Ito yung algorithm na nagre-recommend sa mga customer nila kung ano ang magandang sunod nilang panoorin base sa history ng mga nirentahan nila at kung gaano nila ito nagustuhan. Parang ito yung recommended o suggested videos na nakikita natin ngayon sa YouTube at Facebook mga kasangkay. May ganito na palang algorithm ang Netflix noon pang 2000s na talaga namang mas effective kesa sa rekomendasyon ng mga taong nagbabantay lang sa mga DVD rental shop noong araw. At nang dumating nga ang 2007 ay pinagdiwang ng Netflix ang pagde-deliver nila ng kanilang ika-1 bilyong DVD sa isang customer sa Texas. At taong 2007 din nang simula ng Netflix ang kanilang streaming service at ipakilala ang video on demand gamit ang internet. Matagal nang kinukonsidera ng Netflix ang pag-aalok ng mga pelikula para sa online viewing. Pero hindi pa kaya ng internet speed ng mga panahon na yon ang mabilisang pagda-download ng mga pelikula. Isa sa nakitang solusyon ng kumpanya ang paggawa ng isang Netflix box na kayang mag-download ng pelikula mula sa internet ng magdamagan at mapapanood mo kinabukasan. Naabutan nyo pa ba yung ganun kabagal na internet dati mga kasangkay? Ako kasi na-experience ko din dati yung mag-download ng pelikula sa internet na tinutulugan kong bukas yung computer ko para lang maka-download ng isang pelikula. Pero hindi matutuloy ang plano para sa Netflix box nang mapansin ng kumpanya ang noon ay sumisikat pa lang na video streaming website na YouTube na kahit na hindi HD ang mga video ay patok na patok pa din sa mga tao. At dahil nga dito ay nagdesisyon sila na mag-focus na lang sa pag-develop ng kanilang sariling streaming service. 2007 nang unang i-offer ng Netflix ang streaming sa kanilang website. Nagsimula lang ito bilang bonus sa kanilang mga DVD rental subscriber at sobrang konti lang ang mga available na pelikula. Pero magbabago ito noong 2008 nang makipag-partner ang Netflix sa cable outlet na Starz na magdadala sa kanila ng maraming content na galing sa Disney at Sony. At hindi nga magtatagal ay magkakaroon din sila ng deal sa iba pang malalaking film company gaya ng Paramount, MGM, Lionsgate at marami pang iba. At dito na nga magsisimula ang pagsikat at paglaki ng streaming service ng Netflix na magiging available sa halos lahat ng entertainment system sa buong mundo. Nakipag-partner sila sa iba't ibang brand para mailagay ang kanilang service sa iba't ibang device gaya na lang ng Apple, PlayStation, Xbox at Nintendo. Nakipag-partner din sila sa mga TV manufacturer para mailagay ang Netflix button sa mga remote ng ilang mga TV brand. At noon ngang 2011 nang maging pinakamalaking source ng internet traffic ang streaming service ng Netflix sa North America na nakuha ang 30% ng kabuoang traffic. Pero dahil nga sa tagumpay ng streaming service ng Netflix ay maraming film company na may sariling distribution network ang makakaisip na pasukin na din ang streaming. Magiging malaking problema to para sa Netflix lalo na kung mawawalan sila ng mga content na ipapalabas sa kanilang platform. At ganito nga ang mangyayari, gaya na lang ng Disney na nagdesisyong gumawa ng sarili nilang streaming platform na Disney Plus. At di nagtagal ay tinanggal ang kanilang mga content sa Netflix noong 2019.
Noong 2020 lang kami nagkaroon ng Netflix mga kasangkay at di ko na nga naabutan yung mga Disney content sa Netflix. Parang sobrang hassle lang ngayon na kailangan mo pang mag-subscribe sa iba pang streaming service para lang mapanood yung mga exclusive content nila. Kayo ba mga kasangkay, kailan kayo nagkaroon ng Netflix subscription? Namimiss nyo na din ba yung dati na lahat na halos ng content ay napapanood nyo sa Netflix? Paki-share naman sa comment section sa baba. Inaasahan na din siguro ng Netflix na walang kasiguraduhan ang partnership nila sa mga major film production company. Kaya noong 2013 ay nagsimula na din silang mag-produce ng sarili nilang mga content na tinawag nilang Netflix Originals. Nang magsimula ang streaming service ng Netflix ay nakakuha sila ng rights para ipalabas ang mga content ng mga major film production company sa kanilang platform. Pero naisip din siguro ng Netflix na hindi sila pwedeng umasa lang sa content ng iba kung gusto nilang tumagal ang kumpanya. Kaya noong 2013, nang pasukin ng Netflix ang production industry at i-produce ang kanilang kauna-unahang series na House of Cards. 2013 din nang ilabas nila ang isa pang series na Orange is the New Black na isa din sa pinaka most watched original series ng kumpanya. Sa parehong taon din nakipag-partner ang Netflix sa Marvel Television para gawin ang mga series na nakabase sa mga superhero ng Marvel na Daredevil, Jessica Jones, Iron Fist, Luke Cage at noong 2016 naman ang The Punisher. 2016 din inilabas ng Netflix ang Narcos, Stranger Things, The Crown at marami pang iba. Nagpatuloy pa ang paggawa ng Netflix ng kanilang mga original series. Noon ngang August ng 2021 ay binubuo na ng Netflix Originals ang 40% ng library ng Netflix sa Amerika. At bilang parte ng kanilang international expansion ay nag-invest din ang Netflix sa mga series na gawa sa iba't ibang bansa na available ang kanilang streaming service. Dito nga sa atin ay pinag-usapan nung nakaraang taon lang yung anime series na 13 na nakapokus ang storya kay Alexandra 13 at sa paglutas niya sa mga krimen na nakasentro sa supernatural element at urban legend dito sa bansa natin. Noong 2021 din nilabas ng Netflix ang Korean series na Squid Game na talaga namang sumikat sa buong mundo at naging most watched series ng Netflix noong 2021. Maliban sa 13 at Squid Game ay madami-dami na ding series sa Netflix ang natapos ko mga kasangkay. Ilan sa mga paborito ko ay ang The Stranger Things, Umbrella Academy, Ozark, Narcos, Dark, The Witcher at marami pang iba. Kayo ba mga kasangkay? Anong mga series sa Netflix ang paborito at talaga namang sinubaybayan nyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Bagamat naapektuhan ng pandemic, ang paglalabas ng mga bagong original content ng Netflix ay patuloy pa din ang pagdami ng subscriber ng kumpanya. Nang mangyari nga ang lockdown ay mas dumami ang mga taong nasa bahay lang kaya mas dumami din ang nanonood sa mga streaming services gaya ng Netflix. Nang matapos nga ang 2021 ay mayroon na silang 221.8 million subscribers. Available din ang kanilang streaming service sa buong mundo maliban sa mainland China, Iran, Syria, North Korea at Crimea. Bagamat madami na ngayong kakompetensya gaya ng Amazon Prime, Disney Plus, Hulu at iba pa, ang Netflix pa din ang market leader pagdating sa media streaming. Kasama din ang kumpanya sa listahan ng Fortune 500 at Forbes Global 2000 na listahan ng pinakamalalaking kumpanya sa mundo. Ang Netflix din ang kauna-unahang streaming service na nakakuha ng nomination at nanalo sa Primetime Emmy Award at sila din ang kauna-unahang streaming service na na-nominate sa Academy Awards o yung mas kilala nating Oscars. Sa ngayon nga ay nakahakot na ang Netflix ng kabuoang 480 nominations at 204 na panalo sa iba't ibang major awards para sa movies at television. At bagamat kilala na ngayon bilang media streaming service company, alam niyo ba mga kasangkay na meron pa ding mga DVD subscriber ang Netflix? Ibig sabihin nito ay may mga tao pa din na tumatanggap ng mailed DVD sa Netflix. Pero sobrang konti na lang ng mga to na nasa 2 million subscriber na lang at di magtatagal ay baka itigil na din nila ito. Tunay ngang binago ng Netflix ang mundo ng entertainment mga kasangkay.
Kung dati ay kailangan pa nating mag-antay para sa mga gusto nating palabas o pelikula, ngayon ay pwede na tayong manood ng mga gusto nating content kahit anong oras at kahit saan. Salamat na din sa streaming. Sino ba naman ang mag-aakala na ang dating DVD rental website ay magiging isa sa pinakamalaking media company sa buong mundo? Patunay lang to na para maging matagumpay ang isang kumpanya ay kailangang makasabay ito sa mabilis na takbo ng teknolohiya at hindi dapat takot sa pagbabago. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Netflix? Pakishare naman ang mga kwentong Netflix ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.